Hello mga kasweet-sweet! Gusto niyo bang malaman kung paano makuha ang watermark sa ginagawa niyong video gamit ang KINEMASTER? Tara, tuturuan ko kayo! Ito po ang ating screen. Napupunta tayo sa apps na KINEMASTER. I-open at gagawa muna tayo ng isang video. Short lang na video kasi sample lang naman. Itong background na to, insert ang picture. Okay na. And play. Export na natin at view. Okay, view. Yan, makikita nyo sa taas, may KINEMASTER, diba? Yan ang kukunin natin. Ngayon, exit muna tayo sa apps na KINEMASTER. Punta muna tayo sa Chrome or Google. I-search natin ang AC Market. AC Market. Type nyo lang. Pindutin ang search. Yung pinakauna yun ang pindutin nyo. Ito na yun. At i-click yung download now. Then nakikita nyo details sa ibaba. Click nyo din yun. Tapos ito nang lalabas. Pagkatapos ng mag-upload, i-click nyo lang at i-install ang AC Market na app. Okay, open. Then, click OK. At allow. I-click din ang allow. Pagkatapos, ito na yung app na AC Market. Exit muna tayo. Punta muna tayo doon sa app na KINEMASTER. I-uninstall natin itong mga ka-sweet-sweet. Uninstall muna. Don't you worry, babalik yan mamaya. Uninstall. And click mo yung AC Market na app. At doon, i-search mo ang KINEMASTER. KINEMASTER or KINEMASTER. Search, okay. At pindot mo yung free download. Dito na. Download starting. At i-install. Install ang KINEMASTER. Pagkatapos, i-open. Ito na yun. Ito na yung KINEMASTER na bago. Diba? Exit muna tayo. Punta muna tayo. Diba? Meron ng KINEMASTER app. I-open muna natin. At i-click yung start. May lalabas dito. I-click mo yung sa right side. At wait mo na lang. Ayun. Tapos na. Tapos then click OK. Ito na. Pwede ka nang gumawa ng video. Try natin gagawa ng video. Kagaya nung kanina. Yun din ang gagawin natin. Kung may watermark pa din or wala na. Insert picture. Short video lang yan. Ito na. View natin. Wow! Ayun na. Wala na. Watermark. So, export muna natin. Saka, titingnan muna natin doon sa gallery. Kung may watermark or wala. Ito yun. Yehey! Wala ng watermark. So, ayun na. Kung nagugustuhan niyo ang video na to, just leave a comment, like, and subscribe. Thank you!